Facebook na lang. Yung link ka pa. 20. 35 minutes lang. Napapaliw ako.
Masabi. Yeah, na.
Rồi. Mình đi. Nè, no. Ay, Mali, meron kong nilang, ano, may daw po nga. Parang ngunyan. Parang ngunyan ulit. Parang ngunyan ulit. Kinabantayan mo naman ulit. Ano, di ka yun. Hindi ka naulog. Yan, ano naman? Ano? Ikaw ba baga?
Papalit ako, yung lumang page. Papalitin ko.
Đây, và đây, luôn.
Baka yung pupunta kayo ako ng nakapunta sa mga mo na natin. Pero po, ano sila, nagkakakuha ko na, ikaw, hindi ko pa rin nakuha. Nagkakakuha ko, nagkakakuha ko, nagkakakuha. Para May phone pa ito. hindi mo na pwede magiging 20. Hindi mo na pwede magiging 20. Dapat kapag mo para gusto mo tinawag niyo nun sa luwa. Sarado ka na lumang. Kaya Hindi naman pala na, sarap. kapag sinarala ka. Oo. Sinarap mo na yung luwa. Sa pulo pa ang lino naman din. Dalam kita kita na. Kita ko na bara. Sabi, inano ito, dinala sa malilipot. Ano na lang naman ko na tap. Dinara ka balik. Isa. May tinda din ba naman? May tinda din ba Daiman, naman? daiman. Dinala sa kamag-anak ni Siya Ito. nagawali ko. May nagbakal ka? Kamag-anak ni Ito. Dinilever. Oo. Pero ako bakal 5. Daiman, pinakaman niya sa kamag-anak ni Ito. Atinaw ka na? May pinayala? Nadapit sa tamali ko? Iya.
Ito ang ibon. Ah, ano ba ang pita mo? Ano ang pangalawa? Pangalawa? Ano? Ano ang pangalawa? Ano ang sarap talaga? Ano ang sarap ng mga kata? Yung talaga ang kata. Huwag ko lang pangit.
Pwede yan.
Meron ko naman sa kapatid na barya. May place ba kayo tayo? Kasi lang Ano yung magkakawag mo? Bago? Meron din